So ayan na guys, ito na po ang view dito. Ayan. O diba, tanawa, tingnan nyo. Yan, dyan ako nanggaling guys. Dyan ako nanggaling, yan. Yang bundok na yan, yung kanayo. Yon, bundok na yan nga. Kuan, dark na bundok. Dyan ako nanggaling. Hello everyone, this is Sal's Vlog and welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, laag-laag day muna tayo guys kasi naboboring na ako sa bahay. So, nung first day ko pong nagala ako, hindi po ako nakapag-vlog. And kasi this is my 4th day na pong na gumagala. So, ayan, grabe na po talaga ang boring sa bahay. Palagi lang nagsi-cellphone, tapos walang signal. Yun lang, nag-i-edit. Maraming nagpa-edit sa akin for the event banner. So ayan. Thank you so much sa mga solid customers. Ayan. So for now guys, is pumunta tayo sa Sitio Lagnason. So ayan. Doon po tayo ano bang tawag dito? Doon po tayo mag-i-enjoy, tanggal ng stress. Tanggal ng stress. And magpa-practice po tayo na maglaro ng ping pong, table tennis. Kasi nung first time ko pong naglaro, hindi po ako marunong. Tapos medyo sabi nila sa isa mo lang sa first time mo lang naglaro, marunong ka na mag-return. So ayan, pag binukasan, bumalik ako. Pag third, bumalik ako. Ngayon guys, pang-apat na po na araw. So medyo late na po ako pumunta doon kasi parang anong panahon ngayon hindi siya maganda kasi may bagyo may bagyo daw. So hindi ko po alam kung saan po saan banda yung bagyo kasi hindi naman ako nanood ng mga balita kasi wala kaming TV. Ayan. For now guys, samahan nyo po ako na maglakbay in 15 minutes to 20 minutes po. Grabe, nanghangak na ako dito guys kasi ito po ang view namin guys dito. Ayan. This is a mahogany. This is a mahogany guys. Ayan. So, ayan, tara. Samahan nyo na po ako guys na hanggang makarating tayo doon sa Sitio Lagnason. Kasi dito sa amin is Sitio Sugong daw. Ayan. Ay, sa wakas, wala na talagang matarik na daan. Ay, hindi naman siya matarik. Konti lang matarik. So, ayan. Ito muna ang place na po to guys is ayan, ang view na yun. Makipot ang kalibunan siya. Hindi ko po alam ano bang Tagalog sa kalibunan. Makipot is basta guys, kayo na lang mag-adjust guys ano bang yung Tagalog sa kalibunan. Ayan, dito nga place na po guys is maganda ito siya tingnan kapag maaraw. Tapos ngayon guys, grabe, madilim ang panahon natin kasi may parating na bagyo. So ayan, dito muna tayo pumasok muna tayo dito sa kalibunan. Sarap ng kalibunan. So ayan, pasok. So ayan guys, sana konti lang na naglalaro doon kasi kapag marami hindi po ako makapaglaro kasi yun lang, hindi naman ako magaling na maglalaro. So iwan ko na lang sa kanila kung papalaruin lang akong hindi marunong. Hopefully guys na makalaro tayo ngayon. Hindi ko pa alam kung sino bang nandoon sa ping-pong area. Basta so ayan, matagal na yun nga ping-pong guys. Kaso hindi po ako encouraged na tawag dito. Wala po akong balak na maglaro. So time na yun is kami doon na napadaan lang at saka nagtambay lang kasi paiwas ng stress at nag-video okay kami. Tapos pagkatapos ng video okay namin kasi naubusan na kami ng kanta at paus na talaga kahit hindi marunong kumanta pero todo bigay. Ayan, naglaro kami ng ping-pong. So ayan, medyo na-addict na ako sa ping-pong guys.
yung mga bata doon, lagot ako dyan kasi magaling na sila guys, at yung mga babae doon magaling na. So ayan, dito mo lang ako, samahan nyo na po ako guys ha. So if merong mang ads guys na lumabas sa aking video, don't skip the ads guys kasi malaking tulong na yan sa akin. Please don't skip the ads guys, thank you so much. Ayan, nahangat talaga ako guys. So for now guys is nasa ano ba yung ano bang Tagalog sa atbang? Atbang. Wait. Tagalog sa atbang. Nasa harap. Nasa harap. Atbang nasa kabila ba? Kabila. Basta atbang guys. Hindi ko po alam kung Tagalog sa atbang. Ay maraming. Ayan guys, makikita natin guys na kung ano po magwa-wifi ako. Meron din doon na Pisonet wifi. So yan. I think maraming tao doon. Maraming tao pala talaga, no? Maraming tao talaga. So ayan guys, ipapakita ko po sa inyo kung saan tayo maglalaro ng ping-pong. Pero anyway guys, parang makalaro tayo ngayon kasi parang tahimik talaga. So ayan guys, ipapakita ko po sa inyo, no? For the next clip. Ayan guys, nakita nyo yung bahay na yan. Ganyan, diyan, dyan. Ituro ko sa inyo. Dyan. Ayan, dyan ako maglalaro. Tapos, yung Pisonet wifi guys is itong bahay na to. Ay, na-blurred. Wait na-blurred. Yung bahay na yan, yung natapakan ng kamay ko. Yan, dyan ako mag-piso wifi. Dyan ako magwa-wifi kapag yung connection natin dito sa ating area is anong tawag dito? Loading siya guys kasi hindi naman talaga malakas yung pumick up ng signal ng phone natin. So ayan, di ba? So andyan ako guys. So dito po tayo madumaan. Ayan po. Dito lang kami dumadaan guys. O di ba? O diyan kami magpi-picture dati. Pampo sa mga Instagram. Charot, di ba? So dito naman ang area na to. Diyan, medyo malayo siya guys. Ito, i-zoom muna natin guys. Diyan ako maglalaro. Ayan, ay nako. Diyan ako maglalaro guys. So hindi siya dati guys is makita siya kasi hindi medyo hindi pa maraming mga puno. Hindi pa siya makita talaga siya guys diyan dati. So ayan na guys, nakita nyo naman guys, di ba? Ang layo talaga. Pero walang malayo kapag gala ang pinag-usapan. Totoo ba? Walang malayo sa gala kapag pag-usapan. Basta. Yun na yun. So anyway guys, malapit na tayo. Within 5 minutes, darating na yata tayo. Or 10 minutes. Kasi nag-vlog tayo ngayon. So mahina po ang ating lakad. Wala naman tayong pangbili ng gimbal na kapag maglakad ka ng faster. Yun lang pong parang may nagkakamera sa'yo nga. Basta. Yung gimbal guys. Kasi mahal niyo yung gimbal guys. Grabe. Ang mahal yung gimbal guys. Nung ako sa Shopee, 2,000 to 3,000. It's depend on the brand. So ayan. So ito na lang guys, konti na lang sacrifice guys kasi ayun, napuy-puy ng mga kamay ko sa paghawak ng cellphone na to. So ayan, dito ako dumaan kapag ako ay pumunta ng paaralan dati since first year to fourth year. Dito lang every morning, in the evening kasi gabi na ako makarating dito kasi 1 hour and a half, or I think mga 1 hour, depende po kapag mabilis ba ang lakad namin kasi kapag pagod sa paaralan, chill lang kami maglakad. Kapag hindi, medyo anong tawag dito, medyo mabilis ang paglakad namin. This vlog requested po ni Ruby Mendoza. Yeah. Shout out po Madam Ruby Mendoza. So just subscribe to her channel guys in the link description below. And ito nagpa-pop up guys ang YouTube ni Ruby Mendoza. Sabi niya sa akin guys na magbablog ka habang naglalakad. O ito
ito na po ang request niyo sa iyo, Ruby Mendoza. So, ayan guys, ipapakita mo na ko ang view kung nakarating na tayo doon. So ayan na guys, ito na po ang view dito. Ayan. O diba, tanawa, tingnan nyo. Yan, dyan ako nanggaling guys, dyan ako nanggaling, yan. Yang bundok na yan, yung bundok na yan nga. Kuan, dark na bundok. Dyan ako nanggaling, tapos dito. Ako yun, diba? Oh, ang layo dyan. Oh, diba, ang layo. So dito na po ako sa Piso Wi-Fi guys. Yan na po ang Piso Wi-Fi. I-zoom muna natin guys ha. Ang Piso Wi-Fi, yan. Dyan ako magpa-Wi-Fi. So, diba? Ang layo na pinagpuntahan ko. So, walang malayo kapag kapag laag. So mag-inquire muna tayo dito guys kung meron bang tao. Nuren? Mana?